Kailangan. Yan pa baby. Gagamutin. Oo, masan ka? Lalabas ka? Ha? Gusto mo lumabas? Ay! Mga kasinag, magandang hapon. Ngayon pala mga kasinag, may nagsabi sa akin na gamutin ko daw si Pitoy ng dahon ng Madrid de Cacao. Kakwati yata yung tawag ng iba. Dito, kakwati ba yun? Yun na sabi nila doon sa comment. Kasi wala akong maigamot kay Pitoy mga kasinag. Wala naman siyang sugat. Ano lang siya, naglalagas lang yung balahibo. Asa na ba si Pitoy? Pitoy! Chuy! Asa na si Pitoy? Siya nga pala ngayon mga kasinag. Hindi ko muna inalpasan si Pagaspas. Gawa ng makulimlim ang panahon. Parang nagbabadya ang ulanin. Nakakita niyan, oh. Diba? Ang dilim ng langit. Pero dito maliwanag. Mahirap na kasi kung alpasan ko si Pagaspas at bigla namang umulan. Kakaawa man, mababasa lang yan. Kaya hindi ko muna inalpasan si Pagaspas ngayon. Hinahanap ko si Pitoy. Pitoy! Chuy! Saan daw yun? Pitoy! Habang wala pa si Pitoy mga kasinag, kukuha na muna ako ng Madrid de Cacao. Meron akong tinanim dito. Sigurado may mga dahon na ito. Andito. Ayan, kukuskusin natin si Pitoy. Ayan. Ayan, oh. Kahit nandito lang sa paligid namin, hindi ko nakapansin. Kuha tayo ng, putulin natin ito sa ngana ito. Yan, yung medyo talbos. Tapos ito. Yan, yung medyo talbos ang kunin natin. Kasi mabisa daw itong gamot, sabi nila. Naririnig ko nga sa iba, madami daw kagamutan ito. Lalo na sa mga sakit sa balat, ang dami daw kagamutan to. Sabi nung iba. Ayan, nakakuha na tayo. Ayan. Gumus-gumusin lang siguro natin to. Sa iskus-kus natin doon kay Pitoy. Asa si Pitoy? Pitoy! Chuy! Pitoy! Pitoy! Chuy! Saan kaya? Wala naman doon ay oh. Ayan pala si Not, oh. Ayan oh. Hello, Not. Pagkain niya ngayon, alagaw. Bunga ng alagaw yung pinakain ko kay Not ngayon. Tapos Pagaspas ito. Hello. Ha? Hi. Dito lang siya sa may pintuan. Nalimutan ko pala lalagyan ikaw ng tubig. Mamaya lalagyan kita ng tubig ha. Itinapon ko pala yung tubig nito kanina. Palibas at may ginagawa ako. Hindi ko na napalitan. Wala na naman no. Masan ka? Lalabas ka? Ha? Gusto mo lumabas? Ay! Pagaspas, ha? Ay, dito lang harap. Ayan o. Lagyan ko yan ng tubig. Limutan ko kanina. Wala ba kasi Pitoy mga kasinag? Masama nito, sumama uli kay Kuya Melvin papunta sa Barangay Bubuan. Sabagay hindi mo masayang itong dahon ng Madrid de Cacao na yan. Marami pa naman dyan. Masama na akit nga. Sumama doon sa mga aso ni Kuya Melvin, sila tulpo. Ba sumama naman papunta sa bulod. Wala ngayon eh. Pero kanina mga kasinag, bago ko ihatid si Mrs. sa barangay kasi may rabos sila ngayon sa eskwelahan, lahat ng appointed. May rabos sa eskwelahan. Hinatid ko si Mrs. Andito pa yun, kumain yun eh. Ngayon wala. Diyan lang natutulog yun oh, sa kulungan ng gansa sa ilalim. Ngayon wala dun oh. Saan daw pumunta yung Pitoy na yun? Basta update ko kayo mamaya mga kasinag ha, pagdating niya. Update ko kayo. Diyan lang muna yung dahon ng Madrid de Cacao na kinuha natin, din lang muna. Update ko kayo maya. Mga kasinag, dumating na pala si Pitoy.
Sumama pala kay Camilbin. Nagkikwento si Mrs. Kararating din lang ni Mrs. galing sa barangay. Nagrabos nga sila. Kasabay pa nila pag uwi. Andito na oh. Ayan si Pitoy. Ano Pitoy? Ayan. Gamutin daw natin yung iyong ano. May nagsabi na ito daw ang ipanggamot. Gugumusin natin. Ito yung kinuha ko kaninang marindi kakao. Medyo luyos na nga oh. Ngayon lang kasi dumating si Pitoy mga kasinag. Kailang magabi na. Pwede pa yan. Hindi nga ni. Pitoy, saan ka pupunta? Dito ka lang, huwag kang alis. Kausapin muna si Pitoy para hindi umalis. Chuy, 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 chuy. Napagod ka ba, Pitoy? Ha? Pitoy? Napagod ka? Chuy, chuy, chuy. Gumusin natin mga kasinag, gumusin. Hindi pati ng amoy. Pero marami nagsasabi dito sa amin mga kasinag, marami daw talagang kagamutan ng marindi kakao. Gamot din daw ito sa kurikong. Sabi nila. Ngayon gugumusin natin, pakatas-katasin ko. Kala ko pati naghali na yan sa likodan ko. Ayan, dyan lang si Pitoy, hindi pa naalis. Pagod yan eh. Yun ang estimate ko talaga kanina, sabi ko sumama na naman yan kay kuya. Wala kaya tayong dukdukan. Gumusin na lang natin makasinag. Mamaya kakatas naman to. Palitan mo battery. Iyo. Ha? Palitan mo battery. Nalubat kasi mga kasinat. Pelta ni Miss ang battery. Ang hirap pala itong pakatasin. Pitoy. Uy. Halika dito, gagamutin natin yung lugad mo, Pitoy. Tayo, hindi ako pag hindi ako pag Pitoy. Naanuhan siguro, Pitoy. nahaldatan. Pitoy. Pitoy. Chuy, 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 chuy. Nagpakarga mo. Katangan. Yan, pa baby. Gagamutin. Paano kadakol na? Hindi ko alam mga kasinag kung ano bang nakakain ito tagaga nito. Hindi man namin pinapakain ng sardinas. Kasi wala mang pang kain sa kanya sardinas. Ano ito mga kasinag? Ano niya? Kalalayas niya kung sa sambahay siya pupunta. Madami pa itong trupa. Ay kung ano-ano yata ang kinakain. Kaya nagkakaganito. Pitoy. Nahaldatan. Pitoy. Ay. Halika na. Ay nahapdian. Ay. Okay na yan, nalaganan mo naman. Hindi pa nga lahat. Saga naman. Bukas naman. Nahapdian mga kasinag.
Bukas ko naman ulit siya gagamutin. Ala, takbo na oh. Hindi ko na mabuhat. Hindi ko na mahuli. Hindi ko na mahuli kasi tuwakbo na mga kasinag. Bukas naman, kakatasin ko lang maigi para ibububo ko na lang doon sa likod niya. Ngayon kasi hindi ko nakatas na masyado. Mahirap palang katasin yan. Dahil bukas pala, dudukdukin ko para makatas siya. Malagyan ko yung sa likod nun. Ayan mga kasinag, hanggang dito lang muna. Kasi mga kasinag, mag-aasikaso pa kami ng mga alaga naming hayop. At pakainin pa namin yun, ilipat pa namin. Hanggang dito lang muna. Maraming salamat pala mga kasinag sa 63,000 subscribers na patuloy na sumusuporta at tumatangkilik ng ating YouTube channel. Maraming salamat po talaga. Sana hindi kayo magsawa mga kasinag. Hanggang dito lang po. Bye bye.